Samahan niyo ako at mag-harvest tayo ng mais. Ayan, mga mais kong tanim. Yung iba, nagtataka kung bakit natanggal yung kanyang mga balat na. Wala na yung mga balat na. Ayan, ito na na-harvest ko. Kainin namin yan sa dinner. Ito ba, magulang na yan. Kakanting lote lang ito dun sa kapitbahay ko. Sabi ako na tatanin ko ito para malinis ito. Kasi masukal ito. Titin natin ang bakla kasi mga sinito ng puno ng parang bayabas siya. Ijaw siya. Kaya nilinis ko. At saka binungkal ko yung lupa. Tapos pinampaka ko ng mulch. Mga kinikiling ko na mga basura. Basura ko, ginigiling ko yan. Nakatambak ko sa dito. Kaya hindi sibulan ng damo. Mainit na yun dito. Sikat ang araw. Ba't ang stabiliran ng mais ng flat. Tanim ako ng kamatis. Init ngayon. Tama na yan. Dami na yan. Happy New Year sa inyong lahat. At ito lang ang aming kakainin. At saka magbabarbecue. Ayan, daming ko mga kalong. Kung gumagapang sa bakod, mga sitaw yun. Yun naman yung sayote. Dadalo ka lang ito lahat na nabuho. Ang maliliit.